Guys, DIY scoop. Ngayon tuturo ko lang yung quick na pagkakabit ng headlight on and off switch, yung parang cut off nya kasi di ba dito sa atin nakarekta yan, yung parang pinakamatipid na way nya. Konting disclaimer lang, hindi ko siya intended na lagyan ng cut off. Tuturo ko lang kung paano maglagay. Bali, naka-build na siya kasi madali lang naman. Pakikita ko na lang yung mga wirings. Ito ang mga kailangan nyo. On and off switch, dalawang wire. Ayan. Bali, ito yung kukuhanan nyo ng linya. Ito yung linya ng headlight natin. Bali, tinagtag ko yung white part nya. Yan. Tsaka yun, tinanggal ko. Pinag-iwalay ko sila, tapos ginawa ko na dalawang linya. Ito yung parang pinaka-cut off na. Yan. Pasensya na sa ganito. Ano lang to, nakuha ko lang kung saan. Yan. Kasi nga wala naman lang talaga akong intended na lagyan to ng cut off. Bali, pwede siya ilagay dito. Hindi pala gusto tingin. Tapos dito nyo siya ikabit dito. Pwede nyo siyang butasan dito. Ang gamitin nyo yung soldering iron para mas madaling umukit. Para malagay nyo to. Ito, malagay nyo to dito. And then yun lang. Testingin na natin siya. Wala tayong kailangan i-modify para sa high and low. Tingin yung ilaw. Pindot nga ng high. Yan, high, low, off, on, off, on, off, on. So, yun lang guys, madali lang siya, tipid pa. Kung habol nyo lang talaga, maglagay ng cut off. Pero may nabibili na mayroong switch nito na pang sa sniper yata kasya, yung may kasya yung park light, tapos yung ng on and off light kasya. Yan, ito yung ating voltmeter. Ulitin ulit natin ha. On, off, on, off, on, off. So guys, okay na. Next, please like and share. Sa next ko maglalagay ako ng backlight naman. So peace out.